Dami ang smoke, nag-load, nag-look, nag-choke, tapos nag-yellow. Malamang dope, nag-coke, nag-coke, kasi hindi ka na-babe. Follow. Follow the sun. Ay, ka nang bago na-practice din si Giwanon. Ay! Which way the wind blows. Oh, ano man? Ano to? Ano? Ha? Ano na yung Giwanon na umod eh? Mga tutunahan, oy! Tutunahan, dito na kini umod eh! Isa na tagay, isa na tagay. Isa na tagay. Mabuti nang mag-isa nang nakilala ko na ang sarili. Pag-ibig muna para sa akin. Wah, nga ka nang nindot sa himarat ng Giwanon, no? Ano ang himarat nila eh? Himarat. Imo ang tagay kay ko ni? Oh, imo. Kaniya.